Ayun mga chong, nakita nyo naman 61 kilometers na yung tinakbo. So by mga 60 kilometers kasi dapat napa-service ko na, so medyo na delay. So ngayon pumasok na ako, check down nila for minor and major service. Tapos yung sa major service kasi siguro mga ano yun, yung spark plug, brake pads, yun yung mga check nila. Magche-change oil sila for every 10 kilometers kasi nagche-change oil. So balikan na lang daw mga 3 to 4 hours, tapos inform nila ako kung ano yung mga major service na gagawin sa sasakyan natin. So yeah, nandito ako sa Bright Spark Auto Repair. So sige mga chong, update. Mga chong, gabi na. Kakatawag lang nung service center. Ngayon lang natapos. Sabi 2 to 3 hours, pero inabot na siya ng 6 hours. So siguro maraming tao. So tara, punta natin. Ayan, nakita ko na siya.
sakto na siya. Linisan yata. So kinarawas nila, so pasok muna ako sa loob. Bayad muna, bayad. Mga chong, medyo gabi na ako, hindi masyado makikita, pero tingnan natin, mukha namang nilinis nila. Tapos ayan, hindi na nga, medyo madilim. Pero yan, nabanggit niya ni kuya sa akin na ano daw, yung main concern lang nila is yung gulong daw, pudpud na. Tapos yung mayroon silang naririnig na konting ingay sa gearbox. So may konting ingay daw narinig, pero sa next service daw checkin nila kung i-approve ko. Tapos ayun, sige na mga chong, test natin yung sasakyan. Ayun, na-check ko na yung sasakyan. So ramdam talaga pagka bagong service ang sasakyan. So nakita nyo naman yung receipt. 189 dirhams yung binayaran ko. So 75 dirhams doon is yung labor cost. Then 105 para sa mga ginamit, like yung oil, may nakita akong washer, oil filter. So then 9 dirhams doon is yung sa VAT. Ayun, ang nakita talaga nila is yung gulong pudpud na. Tapos merong silang noise na naririnig sa gearbox. Pero sabi ni kuya, sa next service ko, bibigyan nila ako ng free check-up para malaman kung ano yung noise na yun. So mga chong, sa next video ko siguro yung paghanap natin ng gulong. Mura, or let's see kung saan tayo makakuha ng bagong gulong para sa sasakyan natin. Kaya chong, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung notification bell para ma-update ka kagad pag may bago akong upload. Salamat mga chong sa suporta at see you next time.